Organizing fridge. Panasonic inverter. No frost bottom freezer. Ultimate satisfying organization. Part 1. Alright, for today's video, mag-organize tayo ng fridge. So, bagong deliver siya. Panasonic Econavi. Magandahan dito is meron siyang Econavi mode. So, energy saving mode. So, yun. No frost siya. Inverter. Yan. Baliktad din siya. Ang freezer niya nasa baba. So, ayan siya. Bagong bili. So, pagka-deliver sa inyo, 5 hours siyang bawal gamitin. Kasi, natagtag daw sa biyahe. So, 5 hours, hindi nyo siya gagamitin. Tapos, after 5 hours, saka nyo siya isasaksak for 2 hours na walang laman. So, ngayon, 2 hours na siyang walang laman. So, ayan siya. I-organize na natin siya. There. So, ang kagandahan doon is nagustuhan ko yung nasa baba yung freezer. So, ayan siya. Ang luwag. Then, meron din siyang, ayan, parang pull out. Then, may ice maker. Ayan, meron mo lang. Ito mo lang yung ice. Ganda. So, ayan, ang Econavi. Sa settings niya naman, dapat naka-medium lang siya pagbukas. Sinabi sa akin ng delivery guy na kailangan i-max daw. Though, nagbasa kasi ako ng manual, kaya kailangan naka-medium lang. And then, meron din akong nabasa from Panasonic siya. Kapag naka-max daw, hindi daw naka-max yung fridge, ibig sabihin hindi gagana yung top. So, yan. Naka-medium lang siya for 2 hours. Wait natin yung 2 hours, then mag-organize na tayo. Okay. So, yan. Ang settings niya. Econavi. Mag-trigger yung Econavi automatically kapag medium lahat ng naka-gitna or medium yung mga settings. So, ayan. Makikita nyo siya dyan. So, fridge, gitna. Then, prime, fresh. Gitna rin. Then, yung freezer, gitna rin. Kaya kanina naka-Econavi siya. Though binuksan ko kasi kaya na wala yung Econavi mode niya. So, ayan siya. Ang kagandahan dito is meron siyang tinatawag na prime fresh. So, ito yun. Para siyang freezer na mamaintain niya yung pagkain. Kunyari, maglalagay ka dyan ng hotdog. Hindi siya mag-frozen na sobrang tigas. Nandyan lang siya. Pero hindi siya masisira. So, ayan. So, ayan, dyan nyo ilalagay. Yung kunyari, kinabukasan, magluluto kayo ng chicken. Dyan nyo nalang ilalagay yung chicken. Hindi siya masisira. Though, fresh nyo siyang maluluto. Malambot yung meat. Then, kung mahilig kayo sa beers, pwede din yung mga beer, ganun. Pwede nyo lagay dyan. Ice cold. Yung kalabasan niya, though walang ice. So, yan. Yan siya. First, second, third, fourth, and fifth. Yan. We bought additional organizers from Shopee. Let's do the unboxing.
Let's start organizing. This is so satisfying.
almost done. Like, comment and subscribe for part 2. So, don't forget to like, comment, and subscribe para updated pa kayo sa susunod ko pang mga video. Paalam! God bless us all! Mwah!